see, 'cause I think I do want you next to me. Masasaran tayo. You're done, Holly? Can you reach it? Okay. And ayan, good morning! Mom, how Good many morning. minutes to the mail? 25 minutes. Good morning, guys. No, it's not long. Akala niya kasi late na kami sa kanyang birthday party na attendan. Ayan yung na-assemble ko kahapon, kagabi. And then, ayun kayo. Tingnan yung mga laruan niya. Andito sa may... Kung saan ko liyan ng mga pictures. Okay, let's go, let's go. Okay, okay. And ilabas ko muna yung ano, yung paso, tsaka yung pot mix. Oh. Maglagay muna pala ako ng ano, ng kahoy. Buti na ang chinek ko. Ayan. Lagyan natin siyang isa. Para hindi siya mamatay. Kasi wala pa si Jan. Mamaya pa siguro yung darating. Oops. Yun nga, ilalabas ko muna yung paso at saka yung mixture na ilalagay ko doon. Oh, wag kang lalabas. Okay. I-break ko to para makapasok tong kahoy. Wow. Yan, makakasurvive na yan hanggang mamaya. Siguro mga 3 o'clock. So, tama-tama. Baka nandito na yan si Jan at siya na yung maglagay. So, eto, pag binubuksan namin to, naglalagay kami ng eto ba? Bottle para hindi siya tumama dun sa ano. What are we doing, Mom? Eto, oh. Eto, bigat to. Saan ko kaya nilalagay? Okay. Where would I put that? Ha? Here. Don't break it. We'll break the whole glass. So, dyan na muna sila. Oh, ayan. Okay na. Okay, go inside. Ayan, dyan na. Dyan na muna sila. Okay pa naman sila sa ano. Huwag kayong liparin ng hangin. Ayan, dyan na muna sila. And, yeah, see you later. Mom, Huh. you have to, Oops. Ayan, bigla kayong namatay. What kaya? Right, Sa? Namatay kayo bigla. Hala, huwag kang ganyan. Kinabahan ako dun, ah. So, yun. Ida-drop off ko si Sak ng 12:30. Kasi yung party, 12:30. Tapos, ang pick up sa kanila is 2:30. So, yun nga. Punta muna kayo ng Kmart. Kasi nabasag ni Kuya TJ yung lalagyan namin ng he's coming back. toothbrush. Ha? Tapos, ano pa ba? Magtingin ako ng ipit ni Holly kasi yung mga ipit niya nagkakawalaan. Hindi ko kung saan niya nilalagay. Pag nilalagay ko na sa lalagyan niya, Mom, do you want sushi? yeah, okay. We Diba? have sushi for Tate and I. Okay, I'll look On the there. massive one what I had before. Okay. Gusto niya ng malaki. Yung ginagawa ko sa kanyang sushi is malaki. So, dito naman, nabibili lang maliit. In-interrupt ako ni Sak. Ano ba tayo? Basta yun. Punta kami ng Kmart. And punta rin muna ako pala. Hindi pala Kmart muna. Punta muna kayo ni Holly sa... Wait, sa... Please don't stop anywhere. I'm not gonna stop anywhere. We're gonna go right straight to your party. On my party. Ah, no. To the birthday party. Naririnig niyo yung hangin, guys? Ang lakas ng hangin para kung dinuduyan. Mom, you like doing 110? No, I'm only 100, Zachary. Kasi dito ang speed limit is 100. Ah, no, sabi ni Jan 110 na daw. Binalik na ulit kasi dati 110 naman talaga ang speed limit dito. Kaso, pinalitan kasi maraming na aksidente dito. So, binaba siyang 110 last year. 100 last year. So, ngayon sabi ni Jan binalik na. Pero wala pa ako nakikitang sign na sinasabing 110 ang speed limit dito. So, yun nga, punta ako ng ano ba, Kmart. So, ang pupunta ko is Kmart. Bago ang Kmart, punta muna ako sa
the house kasi may titingnan ako doon o kaya sa tawag noon sa the kitchen, then Kmart, then grocery. So pero magmamadali ako kasi alas 2:30 ang pick up kay Sam. So ano ng oras? 12:04. So 12:30 yung start. Yeah. Ang lamig. Ang lamig na naman ngayon. Ayan, dito na kami. Kaso si Holly gusto yan sumama kay Kuya Sak. Ask Kate. You ask Kate. Baba, let's go. Come on. Okay? We're just gonna drop Kuya Sak, okay? Challenge again. You wanna do a challenge? Ask niya daw ang classmate niya kung pwede si Holly. Pwede naman siguro. Come on. Okay. Wow naman ang baba. Gusto niyang makiparty. Hindi naman tayo invited. Only si Kuya Sak. I was Huh? tired. You're gonna ask Kate? If what? Holly. Ha? Holly. If Holly. Eto na yung ano niya, oh. Nakarap ako sa bahay na Thomas. Kasi kinikip ko talaga yung mga yung mga paper bag na pwede naman magamit kasi sayang naman. Kasi ano din yan, mga $5 din to, 'di ba? Sayang, malinis pa, oh. Yes, you did. Okay, let's go. Hala, tingnan niyo yung aking ano to sa Uniqlo ko to nabili yung heat tech. Oh. Naanuhan ng paso. Oh, come on, let's go. Ayan. Dito ko ina-drop off si Sak. Yes. Piling ni Holly, sasama talaga siya. What? Full sack. It says full. Okay. Take your shoes off. Holly, what happened to your socks? Yep. That's a lot. Oh, my socks ni Holly, oh. You alright? Andito na talaga siya. Akala ko 4 o'clock pa talaga siya darating. Baba! Han! We're going on. Go out there and help Holly. Come on, Baba! Daddy will catch you. Come on! I'll catch you. Come on. Come on! Oh, God, that's hot. You're causing a traffic there, Baba. Come on! Si Holly kasi siyang mag-isa lang siya. Bye! Daddy's going now. Okay, Daddy will catch you. Come on. Quick! You're causing a traffic there, Baba. Ha? Lasing sino? Wait, Baba. Daddy's, Kuya Sak is coming. Umiiyak siya. Umiiyak na siya. Go, Sak. Ayan na si Sak. Watch the... Don't go there by yourself, ha? Finals ng ng board. Masalabay sa akin board. Ha? I'll go get some. Oh, so vibe. See you, hon. So vibe. Ready to get on. Yeah, see you. Okay, say you to Daddy na. Holly, let's Kuya Sak play there, please. Come on. Ayaw niya niyang iwanan si Kuya Sak niya. Let Kuya Sak play, please. Para ka ng nakadikit kay Kuya Sak. Mom, I win 2 times. 2 times. 2 times what? I was coming last.
car? Is it the race car? Okay. Ayan guys, nag-order ako ng chicken schnitzel, tapos may chips, tapos extra bayad yung gravy. Yung mga bata, yung dalawa, si Sasha kasi Oli, kumain na sila doon sa may cubicle, doon sa party na yun. So ayan, kain. Papa! No, that's not yours. That's for Zachary. You guys share. You share, Baba. Here, Start to like get your shoes on. Yeah, start worrying about your lolly and put your shoes on. Yeah, can you find it? Then you just like just like go. no, we're not gonna buy that, Baba. I have one. Yes, I have one. White glass one. Ayan, tapos na yung party. And then, nakita nyo naman, si Holly nag-join na siya. Pero binayaran ko si Holly ng $7. Kasi yan, open naman yan sa public kahit may party. Kasi yung party, meron naman siyang room kung saan nagaganap yung birthday party. So, yan, nag-join kami. And then, si Holly talaga super nag-enjoy siya. And then, nag-join talaga siya sa party. Pati sa cake, nandun talaga siya, pero hindi ako nakapag-vlog doon mismo sa sa party. Doon lang sa kung saan naglalaro yung si Sasha kasi Holly. And pinicturean ko na lang si Holly tsaka si Sak kung saan kumakain sila ng cake tsaka kung ano man yung handa doon. Yes. Yes, we're going. Ang lakas ng ulan. Alam mo, wala akong nagawa. As in, wala. Yung mga sinabi kong mga shops na pupuntahan ko, wala akong napuntahan kasi dito lang kami ni Holly. Kung hindi sana sumali si Holly dito sa party, siya eh. Alam mo yung pang magwawala siya kasi ayaw niya nang bitawan si Sak. Sabi ko, sige, mag-join na lang tayo. Kaya, kumain na rin ako ng lunch. Nakita niyo yung kinain ko. Yes. Here siya. Akin na. So, ayan. Tapos, ang lakas ng ulan dito, guys. Tingnan nyo. Kanina, di ba may araw? Ngayon, ayan, ang lakas ng ulan. Tapos, ang lamig na. Ang lakas din ng, mahangin din. Yes, we're going na. So, mabilis lang itong, grocery ko. Hindi ko nga alam kung may sasama ko pa kayo. Kasi may bisita kaming darating sa bahay. Kasi magpapagupit si Jan, yung mama ni Sophie, tsaka yung family niya, pupunta sa bahay. Para doon na lang gupitan sila, yung mga boys niya. Kasi Holly, ipapatrim ko rin siyang konti. O-order na lang kami ng pizza. Wala pang parking. Malapit sa mismo sa may pintuan. Umuulan pa naman. Maglibot muna tayo. Baka... Ha? Baka may umalis. Oh, ito. Ito si Lolo. Oh, raining. Ay, wala eh. Meron sa likod. Ayoko yung meron sa likod. Tapos, yes, sa Oli. Wait lang, Baba. Okay, wait. Naghanap ako ng parking kung saan malapit lang dun sa may sa may pintuan. Hindi naman malapit mismo sa pintuan. I mean, dun ba sa may sa may pram. Kasi maulan. Dala ko pa tong dalawa. So, libot muna ako. Tingin-tingin. Baka may umalis. Mag-park muna ako dito sa gilid. Baka may umalis. Magbantay tayo dito. Ayan ba dyan? Diyan ko gusto mag-park. Kasi lalo na ngayon maulan. Sana maya may umalis na. So, mamaya na lang. Ayan, hindi ako nakahanap ng park doon sa may, doon sa coast, doon kung saan malapit sa may pintuan. Merong parking doon sa malayo. Ang lakas ng ulan. May dala tayong bata. So, sabi ko, unahin ko na lang dito sa Baker's Delight. Yan na muna. Bili na muna ako ng tinapay dyan. So, eto. Kasi malapit lang naman to sa sa coast, across lang. So, dito na muna kami. Dito na kami sa parking ng coast. Dito, ayan, prom parking. And, ayan na, nakabili na tayo ng tinapay. This is ayan. fishy. Come on, let's go. Let's do it.
Ayun yung mga tinapay. Oh. Come on. No, don't bring that, Baba. We're gonna do grocery, Baba. Yeah, what Come the on. rest is? Ayan. Ang tagal din natin hindi nakasama si Sak pag nag-grocery. Are you alright? Okay. Okay. Give me one. Honey, one. Thank you. Wipe natin to. Okay, let's go. Yes. Yeah. This one, Baba. Another one. Okay, that one. Slowly. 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 Good girl. Kuha tayo ng sili. Eto, kuha tayo nito kasi gusto to ni Jan. Ito yung Turkish rolls. Wait, dito natin ilagay para hindi siya matupi. Wala silang labanos. So, ito na lang kunin ko itong turnip. Kasi gusto kong magsabaw. Isa lang kunin ko. Ang lamig. What? Get apple, Baba. What? You, peach? Okay. Gusto daw niya ng white peach. Ano? Kuya, TJ wants yellow. We'll find the yellow one. Ito kasi white eh. Ah, here, this one, yellow. Ito kasi white. Ito yung nakita ko. So, yung yellow peach, come on. Okay, get a plastic bag. Why don't red? Yeah, but inside it's white, then this one is yellow. So go get a plastic bag, Baba. Pili tayo yung maganda. Akin na. Yeah, that's pineapple. Ase. Hold it, Saka. Ha? Kiwi. Kiwi, you want kiwi? Okay, wait. May bag na rin siya para sa kiwi. Wait, Baba. Naghihintay na yung isa para sa kanyang kiwi. Where's the kiwi, Baba? Here? Oh, this one, this one. Okay, yeah, that one. Careful, ha? You have to check, Baba, ha? Check. Okay. Get 5, okay? 5. Mom, did I get snacks? Yes. You have to check, Baba. Mom, how come comes on the side? Tulungan na kita. 2, 3. Magkano siya? 3, 4, $1. Ay, ang mura niya, ha? Okay, Baba. Ayun, busy siya, oh. How many? Let me see. Ang dami niya na nakuha. Okay, that's enough. That's enough, Baba. I have to count, Baba. Okay, thank you. Ilan ba to? 1. Okay, 2 more, 2 more. 2 more. 1. Another 1. Okay. Check. Good girl. Okay. Mom, also, Yes. Wala ng green apples. can you get more chocolate? What? Mom, can you get more chocolate? Please. Later, Baba. Can you get me a bag, please? 1, 2. Ito na lang yung natitira. Oh, 1, 2, 3, 4, 5. Okay pa naman sila. Okay. Kunin na natin tong 5. Come on na. Open it, Baba. 4 na lang kasi yung isa may ano siya, may brown sa gilid at saka malambot na yung gilid. Tapos peanuts para sa aking smoothie. Wala, Baba. I want grapes. Grapes. Nakita niya. Come on. Okay. Mom, Eto. later. No. Seedless. Eto. Okay na. Come on. Kuha tayo ng ginger.
Kasi gagawa ko ng lobster with ginger. Yun lang nasabi. Ayan, ganyan lang kalaki. Then, 3 nito. 2, 3. Makibawang ako. Malakas ako sa bawang. Come on. Then, white onions. Minsan, red onions yung binibili ko. Kaso malalaki ngayon yung red eh. So, white onions na lang. Kuha tayo ng... You're hungry? You're not hungry, Baba? What do you want? Huh? Huh? Crumpets. Okay, wait. Okay, what do you want? Crumpets. Okay, gusto raw nila ng crumpets. Okay. Okay. Okay na. Put it here, Baba. Here. Okay, good girl. Okay, get one. Oh, that's a small one now. Okay, go get two. Hoy, Holly. What's this one? Malit kasi yung yung box. 8 pieces lang to. Ang kinukuha ko is yung yung malaki. Hoy, Holly, ano na pinaglalagay mo? Hoy, no. Holly, ang dami yan ang Yeah. She wants that one. Okay, slowly, Baba. Huh? Shapes? Okay. This one, the same. This one. The same, Baba. No, the same. No, look. It has here, Baba. Oh, see? Yeah, I know. That's Kuya's favorite. Kuya TJ's favorite daw to. Okay, put it back. We have here, Baba. No, come on. Let's go. Come on, Baba. No, we got lots here, Baba. Next time, okay? Next time. Come on. Hug Kuya Zach. That's it, Baba. That's too much. Ilan yan? 5. Akin na. Favorite nila to. Kasi bago lang yata nila to. And nung bumili ako nito, nagustuhan nila. Pero yung mas gusto nila is yung classic. Oh, you want this one, Zach? Meron kasing classic. Tsaka, meron yung isa, yung choco. You want choco, Zach? No, you don't. Holly, that's enough. Just, ayan. Ayan, meron siyang 5 piraso sa loob. Na bar, ganyan. Gusto nila yan. Dalawa, nandun na sa chocolate aisle. Ito ko ako ng beef. Yes. What's that? Skittles? What's that? What's this? Oh no, not that one. Not this one. I want the one in the packet. Put it back there, Baba. Wag to. Kasi pag binuksan to, isang upuan lang nilang lahat yan. No, not this one. We're gonna get the other one. What? Yeah. Kuya Sak. Sorry. Ayan, dito ko na lang bilhan si Jan ng steaks. Kasi, hindi ako makakapunta dun sa sa binibilang ko sa butcher. Kasi, ang lakas-lakas ng ulan. Tsaka hapon na. Baka pagdating namin dun, sarado na. Yes? Ano ba nakikita nila, ha? You wait for a sec. Wait, Baba. We're gonna find Daddy's steak. Hanap muna ako dito. What's wrong, Baba? Get Milo because Daddy is looking for Milo. Just a small one kasi hindi naman kayo araw-araw nagmamilo. Eto na lang. Kasi tumitigas siya pag malaki yung binibili ko kasi hindi naman nila araw-araw iniinom. Ha? Gusto mo yan kasi may West Coast. Yeah, but West Coast not. What's right here? That's too big, Baba. Let me see. Alright. Ha? Kasi meron Small, Mom. make sure you gonna drink every day, ha? Okay? Okay. Kasi nga, nandun yung kanyang team. Kasi dati, bumibili akong ganyang kalaki. Bihira lang naman nila iniinom kasi mas gusto nila yung choco. Wala yung choco na eh. Wait, I'll look if they have choco. Mom, chocolate. Ayan, wala eh. Here. Meron? Oh, ayan, akin Mom, na. you make it. Strawberry. Wala na silang strawberries. Strawberries. Walang strawberries, kuya. Holly. Here, Holly. Give it to Kuya Sak.
Careful. Gusto nila dito. Si Jan, mahilig din dito. Yeah. Put it there, please. What? The emergency milk sack. Sack. Emergency. Tinatawag namin yan emergency kasi pag naubusan na kami ng gatas, ayan, long life kasi yan eh. Careful. Okay, that's it. Ano? Kumuha siya ng tubig. Ayan, nandiyan naman si Eagles. Okay, no West Coast, Holly. You just share with Kuya Sak. Open it na, Sak. Nauuhaw daw siya. Hanap ako ng aking, yung almond na, ha? Yeah. Babaya. No, it's not free. We have to pay. But you're very thirsty. Water. Yeah, but it's alright. You can drink. We're gonna pay that later. So, eto na lang kunin ko. Organic din yung kinukuha ko. Hindi ko lang siya makita. So, itry ko to. This is for Mommy's smoothies. Ito yung unsweetened na almond milk. Walang ilaw to ngayon dito, oh. Madilim. Walang ilaw. Hanap tayo ng magandang cut ng spare ribs. Ito na lang. Para sa sinigang. Tapos kuha ako ng pork belly din. Ito na lang. What? Holly got private. Nag-aagawan sila mag-drive. Come on. It's alright. Together. Okay? All of us. Okay? Let's go. Oh, we have to get drinks. Sack for daddy. Oi, this way, on. Ma said don't hold it. Come on, I'm gonna help you, Baba. Ayaw. No. Alright. Hanap tayo ng, where's your dad's drink? Wala dito ha. Wala na, oh. Mura yun eh. Wala na, masarap din yun. Mura yun, pero masarap. 75 cents lang siya. Wala. Wala. Ito diba, oh, ano, $1.25 sangkis, pero masarap yung kinukuha namin. You want pineapple? Okay, get that one. Yeah, for daddy. Daddy, No, that's for daddy. Yan na lang. Go for it. So, eto, hindi ako nito bumibili kasi nga lagi kong binibili yung ano, yung, alam niyo yung drinks na lagi kong binibili na mango orange. Kaso wala sila. So, eto na lang kasi walang drinks si John. Come on. Let's go. Then, kuha tayo ng pineapple juice. Umiinom din ito si Johnny Boy kasi kaya kunan natin siya nito. Para sa kanyang, ano, maganda raw to dun sa, ano, sabi ng doktor sa kanya, uminom daw siya ng pineapple juice. Pa dun nga sa, ano niya ba, yung toe niya, diba? Namamaga minsan. Pero ngayon okay na. Kasi may iniinom siya. What's that? orange juice. Orange juice? Yes. Buy it for my mom. Buy it for you? Yes. What's your mother's? Apple. Okay. Apple, mom. Apple na lang, Nak. Apple. Good. Apple. This one na lang, Nak. Apple. Pineapple. No, this one na lang. Apple juice. This one. No, it's too big that one. Hindi na yung kasya dun sa may yung ano ba? Pinaglalagyan ko ng ano, mga to. Bibili pa tayo ng milk. Koy, come on. Yung cold milk, come on. Gusto niyang pancake. No, the small one only, Baba. Small one. Kasi nakita niya Peppa. This one here. Small one. Yeah, small one. Okay. Get two. Two. Okay. Here, Baba. Slowly. Mom, how many dollars is this? Why? Is this for how many dollars? I'm not sure. Are you gonna pay it? Mom, you have this party in the TV. Yes. Narinig niyo siya, ha? Nasa TV raw si Peppa Pig. Baka hindi kasi niyo I alam. want to have. Wrong ka? Si Bronca. Lagi niyang sinasabi si Bronca. Idadami mo pa si Bronca. Want to have that party in the one house and you have that. Yes. Oh, meron daw si Bronca sa house ng Peppa Pig. And kuha rin ako ng cornflakes. Malit, yes. Where's the Spider-Man breakfast? Spider-Man? Yeah, remember I got Oh, they don't have. They always change sock. Maybe yung malaki na lang. Kasi mahilig naman sila nito. What the? No, not this time, Baba. Oh, we never have it. Yeah, next time.
Yeah, next time. Because we still have Cocoa Pops there. We have to finish that first. Next grocery. Yeah, I'll get that one. Oh, kasi nakita niya naman dyan na naman si West Eagle. Oh. No. This one. Yes, we do. But hinahanapan ko si Sak kasi si Sak, ano siya, mayroon siyang, tawag nun, yung skin niya ba dry? Sobrang dry. Yung parang marami siyang bungang araw. So, hanapan ko siya ng, ano, sabon niya ba? Ano? We have this one in summer. Yes, we're gonna get that. Mom, have this pink. Yes, next, I guess. Gulo. So, ito, kuha tayo nito. Sabi ni Sak, hanapan ko raw siya ng gel. Tapos, tinatanong niya ako, ano daw yung gamit ni Tito Dan na gel? Hindi ko naman alam. So, ito na lang. Parang, ano, wet look yung kay Dan, diba? So, ito na lang. Gel! Mom, look. Sabi ni Sak, hanapan ko raw siya ng gel. Kasi yung gel niya is from Philippines pa yun. Sa bench ko yung nabili. Sabi niya, hanapan ko raw siya ng gel na tulad kay Tito Dan niya. Hindi ko alam kung anong gel ni Tito Dan niya. Uy. Ano kaya? Ito kaya, wet look. Ito na lang. Hala, malulobat na ako. Nagpa-flash na. Is it done gel? I don't know. It's not. I'm not sure. Kasi yun ang sinabi talaga ni Sak. I want like Tito Dan's gel. So, kung hindi ko yan alam. Come on, come on. Malulobat na yung... Mama, what's Ano ko? Camera, come on. Kuha tayo nito. How does it smell? Smells good, Baba. Etong Midnight Blackberry. Sobrang bango nito. Kasi binilang ko nito si Jan para dun sa isang banyo namin. As in, sobrang bango niya. Kuha tayo niya isa. Today, What's that? I have this Barbie yesterday. Yes. Meron na siya niyan eh. Yan yung kinuha niya kahapon sa challenge niya. Second challenge. Ha? Second. What's you just checking it? Okay. Kuha tayo ng toilet paper kasi paubos na. Sak, come here, Zachary. Mama, buy the t-shirt. Malulobat na talaga. Tapos Handy Ultra. Oops! Ayan. Na-check ko na yan. Sabi ni Saki, check ko daw. It's all good now, Sak. Okay. Yeah. Let's try. Yakult. Kaya tayo ng Yakult. Malulobat na tayo, guys. Pag nalobat to, see you next vlog. Is it custard? Let me see. It's not custard, Nak. Wala na kasi yung maliit na ganitong custard. That one, that's too much. No. How about this? Sila yung vanilla. So, eto na lang. Choco. Okay, here. Okay. That one, Baba. Tayo ng pecan cream. Here, Baba. Hold this for mommy, please. Thank you. And then, sour cream. Again. Say it. Say it.